Ano ito? 12? 12? 12 ngayon eh. Hello mga subscribers, po si Magano Mangkepeng and live session dito kay Kuya Marcel Nunan. Dito tayo sa Kabakle, sa Pangbayabas. So, ang ating program ngayon is yung kanyang lower limb, yung tinatawag na lower extremities. So, pinapalakas po natin yung kanya. So, yung natin some sort of exercises na namin sa kanya. So, panoorin nyo po yung aming gagawin. And don't forget po to watch, like and share, subscribe. Always yan, Magano Mangkepeng. Saan ka naman? Lahat naman din. Lahat naman. Lahat naman din. Sawa ka sa akin. Ayan. Sige, 10. Okay. 1. Okay. 1. Okay. 2. Okay. 3. Okay. 4. Then 5. Then 6, 7, kalau ganun eh. Mas masih 7. 8, 3, 9, yan. Ano ba? Push yan. Yan. Yaman ito. Relax. Tapos yan. 1, 2, 3, and then pull. Yun. 1, 2. So ito po yung nakakadagdag sa paglalakas ng paglalakad ni Kuya Marcelo. Yan. Yung mga muscle sa paa. Yan. Sa binti. Saka yung flexibility niya. Nag-develop dito. Yan. So, pang. Yan. Relax ko. Relax ko. Lagi. Sini cepat. Lagi. Lagi. Boleh. Kira apa? Gi. Apa? Dia juga. Ya. Jadi Pak. Yang apa nih? Baju dari ini. Mas Pak. Tidak mas. Pak enggak bagian. Kayak dulu. Balik ke. Binawas ka na mo eh. Oh, kaya ka pa. Hindi, kaya nyo lang ba? Ano ka pinta doon? Dulu. 1, 2, 3, 4, 5. Sige, lower. Pasal na. Sige. Tama nga, lupa niya. Lupa ko na. Sige, lupa ko. Yan. Lupa malambat. Tama na patutlok. Sige. Yan. Yan, saan? Papap nga na eh. Lupa ka. Lupa bakit? Hindi ako sabay. Interest na kaya. Next kaya, tanong ba? Ayos? Kayang pakasagin mo yung ulo ko. Tulog mo na ka na eh. Yan kaya na. O, yun. Doon ka na. Dito ka pa. Dito. Ako, pinausok. Bali. Yan. Ano yan? 1, 2. 1, 2, 3. Tapos, sakit ba? Sige, ready. Sagad po. Sagad. Sige, push. Ayan. 1. Very good. Sige, tayo nga. May pa pang. Diretso ka mo na. Sige. Diretso ka mo. May pa pang. Yan, kanya mo. Yan. Ito na ka. Very good. Yan, sige. May pa pang na. Bulok ka mo. Bata, kasi kami sa tulog eh. Ayos ba? Ito ka. Very good. Sige. Yan eh, pangapat na yan. Sige, tulog ka. Pakasakit na. Sige, tulog ka.
Shoot up mo pa rin. Doon. Very good. Yan na. Sige. Minimawas yun. Kaya sa LP. Yun. Very good. Diyan kasi ka pare. Darang. Pag sila mga tulungan kasi darang. Yun na ako. Yan, sige. 10 lang. Tapos lang. Hindi pwedeng puro masahe. Kailangan may exercise tayo. O, uling-uling masahe. Yun ang naman. Yan ba? Yan? Ha? Yan. Tulo na. Mga ka pagya. Kalin. Pagyan lang ka. Wala lang. Buta. Alas ka lang, Dave. Kita pa malakas ka natin. Yan. Biyo pa, biyo pa. Biyo pa. Wala mo na po. Ano? Sinubusan ako. Posisyon ko ba? Ito na muna eh. Ayos ka mo, biyo pa. Tinaw pa. Nakawit ang kakain ng patsagitan niya, relax niya. Ini papag. Parang kinapong kina na eh. Tutuloy naman. Kuha pa power. May sari kasing relax na eh. May sanay ka kayo par, o kaya ka, makalakad ang dito mo. O, sige, doon ka. Saan ka, magtutuloy lang. Wala na gano'n yata. Hindi, tigdome. Ano yun? Hindi na. Tigdome, yan yung magay na. May pala na, pero sa'yo na. Dito mo sige. Switching na tao. Pero ako. At ang bilis mo eh. May trap niya eh. Katsara ko na. May ano sige. Sali. Katsuna ko sige. Nakami nagsapag. Dito ang buhatan na yan. Oo. Hindi mo pa? Pinilexane. Pinakaliwa ng mga yan. Sige. Tapos na. Parang ganyan. No? Oh. Kaya ka niyang power eh. Stop ko mo sige. Hindi mo pa, ulit na. Hindi mo pa. Gusto na pa. Basta. Baka lalipan mo lang. Ano ka rin? Oh. Yan. Ay, pala yan. Ayaw ko isa. Nakabasa yan. Kasi yan. Pinapapakan niya na eh. Tapos pa. Basta ba lang ba? Kaya pa ganyan. Kaya piyansaya. Puto. Pero kami naman tatay tang yaman ba? Kami naman tang yaman ba? Ilang sa baba. Hindi pa kumalikot? Piyesta ng gawang. Mga ito. Ang yaman ka ba? Diinan pa. Hindi ka kumalikot? Dumi. Ano ka ba? Pagod. Yung piyasayo. Ito, kumakanya ka. Yes, ito. Saan mo? Ano pa? Dahil sa kayo pera. Tingin na. Hindi, maling ba malang? Saan mo? Hindi, magpala mo. Last. Hindi pa ako, tangali mo gagawan.
Nagagawa mo na yun, napagawa mo na, nagagawa mo na yun. One. Virtual. Pause. Hold. One. Okay, balik mo. Tindahan balik. Yung two. Proper position yan, proper yan. Walang proper. Balik mo. Yung three. Balik mo. Yung four. Balik. Yung five. Ay, ganito na ating. Kasi kung may mukha mamaya. Six. Tapos yun. Seven. Then eight. Kaya kasama rito yung kanyang upper limb. Motivation, warm-up exercises before you will make a massage. Nine. Then, hold. Okay. Balik sa position. Inhale, exhale. Relax. Okay? Patas tayo pre ha. Patas tayo. Baba. One. Ilagyo mo. Very good. Baba, dandan. One. Taas. Two. Taas. Three. Four. Ano pa baba? Baba. Then six. Okay. Seven. Okay. Sige, tas mo. Eight. Baba. Then nine. Last one. And 10. Hold. Relax. Inhale, exhale. Relax. Relax. And then, one. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Hold. Relax. Back to position. Our next exercise. On the clock. Ikot. Yan. One. Hindi, katakan mo. Ikot. Two. And three. And four. And five. And six. And seven. And eight. And nine. And 10, hold. Position. Inhale, exhale. Relax. Our next exercise is reverse. Take the reverse. Sige, pull. Ito din. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay? Our next exercise. Kamay mo lang. Ayan. So, takas mo talaga. Ibisan mo rin, hindi yan. Sige. Taas. Baba. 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 Okay? Relaxing. Ito ko tapos. Asing palis mo. Ayos ka mo. Yeah. So, we make exercise for the lower limb and the upper limb. Next, some sort of walking. Lakad na ng dalang lakad. So, balakarin po natin siya para mag-circulate naman yung dugo. Last na. Sige na. Yan. Handa na ka. Dito lang. Ito lang sa rest. Sige lang. Yan.
Okay. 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 Very good. Okay. Huwag kang upo, isa ka lakad. Yeah, so, yeah. Malit lang. So, mga 5 rounds. Okay. Tapos, baro, sige mo, sige mo. Sige, Lord. Okay, okay. Yan. Ako tuloy, pwede ka na lumakad sa upo kung nagkasama ka lang, no? No? Mm. So, okay, ano? Nagkasama ka lang, no? No? Oh. Kaya mo na lumakad. No? Lumakas yung paa niya, ha? Pwede na siya lumakad kung kaso nakalang may kasama ka lang. Diba? Ito na. Pahinga mo na, tapos yan. Kurente. Hindi, massage mo tayo. Mas kaya pangarap ako ng massage kurente. Ako nagpipirenta. Ako kurente ka, di ba? Paramdam mo. So, yung paglalakad mo na improve. Dati, di ba? So, sa dati na. Mga nakain mo, bawal? Bakit ginagawal? Magandang Pasko naman, pre. Kung nagdalang loob sa'yo, nakakalakad ka ng mga gawin kami mo, mga talagang matagal. Ikaw mo nila Maring Joseph yun. Sumat ba? Medyo sumabay. Kasi bago lang. Pagka kinakalakad, mga pag-share lang siya. Kaya ka pinapapo, para pag inodoro ka, ate, para pag nag-share ka, di ba, nag-share ka, sanay ka maupo. Kasi kailangan mo-practice yung gagawin. Ang daw ito ang therapy din kasi, tinuturuan ka ng gawin mo mag-isa yung mga person mo gagawin ka. O kaya yung nag-share ka, gupo ka, kasi personal mo na yun. Para mabalik yung mga personal mo na. So, after namin mag-warm up exercise ng lower limb, upper limb, tsaka walking, we make a massage therapy naman. So, ito yung mga combination. Shout out! Ayan. Shout out kay Paulino Pumisiano ng stroke patients natin dyan sa Miraya. Tsaga-tsaga lang. Pag may time, dadalang kita. Ayan. Malang time sa raya tayo, masyadong bukit sa mga fake sana. Fake sa mga balang ka. So, kasi siya. No? Nailang kain na natin. Nakita ba tayo? Wala. Wala. Ha? Walang kuya. Wala. Anong pera naman? Nakita tayo? Nakita ka tayo? Yung sa Saan ka? Ay, yun. Ay, kabul si ate. Sige, importante siya. Sige. Hindi kita kailangan ng konti. So, walang paggalaw to ha. Tanda mo ha.
Para pag tayo gumalaw to, makikita na. So, walang paggalaw. Walang paggalaw yung mga movement ng daliri mo, ha? So, yung aming 12 session na, 12 session. So, walang paggalaw yung aming 12 session. Pero yung kanyang lower limb or lower extremity, so nakakalakad na naman isa. Improvement yung lalakad mo. Yun yung improvement sa 12 session natin. Ito na lang possible. Ito na lang pinaka-target namin pag maayos yung lalakad mo. Walang paggalaw po. So ito po yung almost 2 years. Kung talaga pag tumatagal ng mga taon, hindi siya mamasa. So we will now mentioning muscle spasm. Yan. Improve po yung spasm ito mga ano niya. Tigas. Kaya lalakad na di balance. Kasi hindi siya lumakalabot eh. Umagano siya. Ito yung pangalan mo. At wala ko, para ano lang. Green. Hindi siguro na ako yung isa kong ano, account. Siguro marami na yun. Nasa 700 siguro na. Dami na siguro. Sayang. Ito sa mga taga-Porak yun. Mga sa Porak. Ganda sa Porak. Ano? Yes, ano? Yan. Wala ka rin. Bago ko sa'yo. Gamat mo na. Wala? Wala ka rin. Bigyan mo pa kami. Kami ginagagalakad ka sa umaga. Wala siya nagsinusun natin ba tayo? Hindi sa oras yun. Wala, nakapuntot lang. Okay. May tinitin. Mamis pattern ko. Kasi, in any case, magbigay ko sa'yo. Kasama ng bata. Kasi mo, no? Kasi may tungkod ka. Magtira ka ng pang-uwi, ha? Huwag mo ubusin lahat ng lakas mo doon. Handa mo laging dito ng pang-uwi. Dumayo. Isang pang-uwi. Nakikita ko, ganda ng mga bahay ng mga patay, no? Magdulog na rin dito. Hindi mabing, mas 4 lang. Pagbuhay, pinapangalagaan. So, kung namatay lang, alaanan ko naman. Pinagtito ng dila para bukas kami. Kasi naminilo. Ay, so ba sa mga sikilang tao? No? Akal. Alam May mo. mamayang hapon. Oo ka ba? Pwede. Mamayang hapon. Sakto pa lang, no? Pwede siya. Mag-press na naman. Wala mo siya mga ano mo. Eh, kung tabi, pwede siya, nangyay na yata eh. Hindi, maganda ginawa natin doon. Hindi yan, brad. Hindi pa training. Pangano yan, pang-30 session yan. Mamaya na yung Lubuhan na kita. Basta na konti ha. Pandiinan yun, pandiinan. Hindi. Ito wala ka. Kaya kasi ginagaling natin ito mo ito. Daliri mo. Kasi naliliwan ito eh. Baka ibang ad mo ah. Baka ibang ad mo ah. Palagi ako mga dito yung mga lang ako. Kabahin. Sino panalo? Maling ang buhay pre. Dami yan. Yung second life mo kayo. Kailangan. Kumaling ka. Lahat ng mga hindi na tumatong ng sarili. Ay, May chance ka pa. Diba? Chance ka pa na naman. Ha? Pwede sa mga lang. Hindi mo lang. Importante. Lumalakas ka. Tulong ang tawa ng Diyos.
Fix po yung mga daliri na kailangan po natin dahan-dahan stretching. Yan. Add mo na ako. Add mo na ako. Ayun. Minsan ko naman ako. Yan, may paguluhan tayo. At saka lang. Yan. Luwag ito. Sabi na nun. Gang na to. Lol. Lol? Ano sabi na nun? May salita. Pag nagsulat ako dyan, Chinese yung mga ano. Sulat. Chinese. Na letter. Ako mag-Chinese ako na letter. Picture mo. Alam ko dyan mag-equin. Isa na. Buhay ito gaso. Buhay ito gaso. Isa na. Isa na. Yung pinalangin mo. Okay. Nice juice. No? Not. So dito mga subscribers, pinapakita ko lang yung boost technique kung paano mag-therapy sa mga stop patients. Hindi ko basta-basta mag-therapy. Sinasama ko yung panalangin sa Diyos, ba? Samahan ko yung tiyaga. Hindi ko po pwede, hindi. Kung oriente mo, alis ka na. Hindi po ganun yun. Kaya dapat meron tayo tinatawag ng puso para itulong mo para pamilya customer. Palagi ako join sa'yo. Kapare. Parang di Meron ba? pa ako account eh, J-Roll. J-Roll. So ito po yung technique ni mag-captain 2. How to make therapy sa stroke patients. Lahat po sila nakakabiling din yan. So depende po sa Ano patient. wala ako? Depende po rin yan sa sitwasyon ng tao. Si Kuya Marcelo kasi malakas na yung katawan niya. Kaya po yung mga hard na yung ginagawa sa kanya. Actually, naglagay ng mga soft massage lang, di ba? So ito medyo yung pagka-hard mo. Kasi ito rin yung maraming bigas. Almost 2 years. Yung mga umawak na rin, pero siyempre, ito na talaga ng technique. Tsaka ito na naman talaga. Mga kapad-kapad dyan eh. Grabe. Ha? Saan? Kaya sabi ko kayo sa kanya.